si Daddy para tulungan tayo. Tada! Dahil hindi pa ako pwede maggupit, tutulungan muna ako ni Daddy. So ngayon, tapos na po sa ranggola ko. Tapos lalagyan na po natin tali dito. Tsaka dito po. So, may natirang plastic dito. Kaya gagawin na lang natin itong buntot. So, tapos na ang buntot ng saranggola. Kakabit na natin siya sa saranggola. 12:30 na guys. Ito na ang nagawa namin saranggola. Ginamitan namin to ng recycle materials tulad ng plastic at waste tintin.